Uwian na mga ka-Titan. Oras na lang ating uwian, ano? Mamaya, try natin mapakita sa inyo yung mga repair station na nilagay sa Quezon City, no? Project yun, alam ko, ng Quezon City. Try natin mapakita sa inyo. Tapos tingnan natin kung ano yung mga tools na nandoon. Napakahalaga ng mga tools na yun kahit paano. No, pag-repair sa mga simpleng problema ng ating bisikleta, no? Kung na-flat, may mga nakita ko may nakapambomba sa ganun eh. Try natin check mamaya, no? Sa ngayon, padjak muna tayo, no? Palabas na tayo ng EDSA. Pagkanan natin, EDSA na, no? Sa may Ortigas, merong ganun. Tingnan natin kung susubukan natin check yung sa may Ortigas. Kung wala, sa Cubao or yung sa Commonwealth. Sige, mga ka-Titan, subukan natin. Padjak muna tayo sa ngayon. Nakago tayo, hindi natin na-picturean yung nasa may Ortigas. Pero mapapansin nyo sa video, nasa right side yun. Hindi natin mahintuan kasi nakago. Mamaya, try natin yung sa may Cubao. Kung hindi man, yung sa may Commonwealth. Check natin yung mga tools na nakasabit. May mga tools yun. Ngayon, dito tayo sa EDSA. Yun, pag-usapan na po natin yung nilagay ng Quezon City government, no, na repair station para po sa mga bike, no. Tulad po ng sinabi ko, no, malaking bagay po 'yun sa mga siklista, sa mga nagbabike, no. Mga bikers, bike to work, no, tulad ko, na meron pong tools na available sa daan, ano, just in case na masiraan ka. Kaya nun, kung halimbawa nasiraan ka at simpleng sira lang naman, may tornilyong lumuwang, nabutasan ng gulong, kailangan na pang bomba, may available po silang gamit doon, ano. Kaya maraming salamat po sa proyekto nyo na ginawa para sa mga bikers, ano. Mamaya po, subukan nating hintuan yung repair station na sinasabi ko, no. Sa ngayon kasi ang hirap kasi lagi may sasakyan sa likod, no, hindi tayo makatabi. Pero yung sa may Commonwealth banda, sa unahan pa nito, no, try nating malapitan yung mga tools na yan. Sige po, padjak po muna ulit tayong mga Titan.
Yun, sa UP na po tayo banda, no? Sa may bandang Commonwealth. Yun, habang wala pa po tayo dun sa sinasabi kong repair station, ano? Batiin po muna natin yung mga subscriber natin na nasa ibang bansa. No, si Ate Glo Di Malotang. Hello po, no? Salamat po sa panonood ninyo sa aking vlog, ano? At pagtsatsaga sa mga video na ina-upload ko. Ingat-ingat po kayo dyan. Ganun din po kay Kuya Erwin Villahermosa, no? Nasa Saudi rin po siya, asawa ni Ate Len. No, ingat dyan, Kuya. Ingat no? God bless po sa inyo. Yo, isa pa pala nating subscriber, nasa Saudi rin to, si Jigs. Si Jigs TV, no? Isa rin nating masugid na taga-subaybay ng mga video ina-upload natin. Ano? Salamat po sa panonood ng mga videos ko, no? Pagpasensyaan nyo na at pagpasensyaan nyo na po yung content na ginagawa ko, no? Maraming salamat po ulit. Ingat-ingat kayo dyan. God bless. Yan, malapit na po tayo sa repair station, ano? Yun po. Saktong-sakto. May nasiraan. Check po natin. Tanungin natin sila kung ano nangyari. Tara, samahan nyo ako mga kataytan. Yan mga kataytan, ano? Saktong-sakto. Merong nasiraan ng bisikleta na butas yung kanilang gulong, no? Yung katulad ng sinasabi ko, kung simpleng sira lang po at kayang-kaya namang gawin dito. Ayan, may pambomba po dito. Si bossing, ganun din. Ano yan sir? Butas or flat na singaw lang? Butas. May pang-patch kayo? Okay, bubombahan lang para umano, no? Tapos, back to padjak na naman. Sige, saan kayo galing yan sir? Sa? City Hall. Kayo sir, ganun din. Sige po. Sige. Yan po. Yan, sabi ko magandang tulong po yung ganyang klaseng bike station, ano? Saktong-sakto po yung content natin at meron pong nasiraan. Sige sir, salamat po. Salamat. Yan po yung repair station, ano? Ano sinasabi ko? Ito, pambomba sila. Pambomba. May wrench, no? Screwdriver. Saka Allen wrench, no? Yan. Ayan yung mga gamit nila. Yung mga available dito sa kanilang public bike repair station, no? Yan, nakita po natin, ano? Yung mga tools na nilagay nila dun sa repair station. Meron silang wrench, ano? Katala, meron silang katala. Meron silang screwdrivers, Allen wrench, pati yung, syempre yung pambomba, no? Just in case na mabubutasan ng gulong. Katulad nung nangyari kanina, dun sa dalawa, no? Na naplatan. Na malaking bagay po, no? Ulitin ko, malaking bagay po yung nilagay nila na yun na tools para sa aming mga bikers, ano? Sa aming mga siklista. Na if ever na masiraan at wala kang tools na dala-dala, pwede kang mi-stop doon. Lalo kung nasiraan ka, malapit doon sa repair station, di pabor na pabor, no? Sige po, padjak po muna tayo. Medyo masikip po yung daanan dito.
SM Fairview na po tayo mga ka-Titan, konting padyak na lang po. Makakarating na tayo ng bahay natin. Maraming salamat po sa pagsama sa akin sa pagpadyak. At nakita po or may pakita ko po yung sinasabi ko pong bike repair station na inilagay sa mga gilid ng kalsada, no, para makatulong po sa mga bikers na katulad ko. If ever na masisiraan, ang saktong-sakto po yung ating pagbablog, ano, at meron tayong nakitang nasiraan, nabutasan daw siya ng gulong. Tinanong ko kung singaw lang or butas, sabi niya butas daw, no? Saktong-sakto yung ating pagpapakita. Muli, maraming salamat po dun sa project niyo po na paglalagay ng mga tools sa repair station po na yun, no? Malaking tulong po yun sa mga bikers na katulad ko. Kung ikaw po ay bago lang sa aking YouTube channel, at nagustuhan niyo po yung content ng aking mga videos, kung maaari po ay pakisuportahan po yung maliit na YouTube channel ko na ito sa pamamagitan po ng pagpindot ng subscribe button, at pakihit na rin po yung notification bell, para updated po kayo sa mga bagong videos na atin ilalabas. Usually puro mga bike to work lang naman po yung ating ginagawa, no? At yun lang po yung laman ng ating mga videos. Kung ano yung mga nangyayari sa paligid ay ipapakita po natin yun. Maraming salamat po muli sa mga ka-Titans natin dyan na nagpapadyak katulad ko. Lagi po tayong mag-iingat, ride safe po. Lagi po natin tatandaan yung kasabihan na nakapag-bike tayo ngayong araw dahil nag-bike tayo ng ligtas kahapon. Maraming salamat po. God bless sa lahat.